Mic check. Winnie atau Mic check. Okay. All right, so let's wait for the other students to come in. Dali lang. Okay, dali lang. So, oh, magulo niya na. Gusto naman. Eman, off mo cam mo. Oh, mergo penak eh.
Uh, Number 2, mute your microphone when you are not recognized to speak. Number 3, respect the speaker by listening attentively. Number 4, if you have questions, use the chat box for the moderator to note it. Number 5, observe proper dress code on a video conference as a sign of respect to the speakers and fellow attendees. Number 6, kindly check your internet connection, your headset, microphone, and camera. Number 7, stay focused, avoid multitasking. Prepare for a backup plan. Just speak at the normal level. Number 10, do not leave the conference room without permission coming from our speaker, moderator, and our work immersion. It's very clear on our online etiquette. And please be reminded also, my dear students, to prepare your notes and pen, because after the presentation, the discussion, I will be sending you an online quiz regarding the topics discussed by our dear resource speaker. You must obtain at least 75% passing score for you to generate your certificate in your email address. Is that clear? So you are now excited. And now I would like to present to you, of course, it's my pride and honor to introduce to you our first resource speaker. Our speaker is a native citizen of El Adviento, Gattaran, Cagayan. She finished the degree Bachelor of Science in Nursing at Lyceum of Apari, batch 2008. She currently employed and served as a firefighter of the Bureau of Fire Protection, Gattaran Station. And now, ladies and gentlemen, please join me to welcome our first speaker, Fire Officer 1, Ma'am Irene C. Thomas. Let's give her a round of applause, please. Hello? Sound check. Meron, sir? Mark. Patay mo man i-connect video speaker aja ni kay ko sir ako mangyod ko aja. So while Ma'am Irene is preparing for the presentation, my dear students, please be ready for the topics to be discussed by our speaker. And I'll repeat, there will be a quiz after this. Thank you so much. So, good morning po to everyone. Since it is pandemic, we have to abide the rules and protocols. However, we'll be doing our part to impart some knowledge or information with regards to our bureau. So let's now begin to our fire safety lecture. So first, we have to know what is fire. So ano nga ba ang fire? Fire is the combustion or burning in which substances combine chemically with oxygen from the air and typically give out bright light,
heat, and smoke. So in short, fire, para mas madali po nating maintindihan, ang fire is apoy. To further understand, meron po tayong elements of fire. Ito po yung mga component para po makapag-create po tayo ng apoy, or tinatawag din ito na fire tetrahedron. From the word tetrahedron, which is polyhedron that has 4 phases, that is the oxygen, heat, fuel, and the chain reaction. So the first component po ng fire is the fuel. The material or substance being burned in the combustion. So ito po yung mga nasusunog. There are types of fuel. Sa solid po, meron tayong wood, papers, and plastic. And sa liquid types is the gasoline, thinner, alcohol. Sa gas naman po, ito yung methane, propane, butane, or yung mga gas sa LPG tanks po natin. So the second component of fire is the heat. When comes into contact with fuel, the energy supports the combustion reaction. So ang combustion means the instance of burning or pagkasunog. So yung heat po is sinusupport niya yung pagkasunog ng fuel. And the third component is the oxygen. Oxidizing agents that chill oxygen or oxidizing gases that supports the combustion when combined with a fuel. So for example po dito, yung oxygen, pwede po natin siyang i-replace into air para po madali nating maintindihan. Bakit po nakakatulong yung air sa pag-produce po ng heat or fire? So, for example dito, yung sa pagluluto natin, no? Example po sa dalikan, pag nag-apply po tayo ng air or hangin, no, agar-aron tayo, di ba, mas mabilis po yung pag-produce po natin ng fire. So, yun po yung support ng oxygen sa pag-produce ng fire. And then, our fourth component is the chain reaction. Chain reaction is also called the chemical reaction. Ito po yung series of reactions that occur in sequence with the result of each individual reaction being added to the rest. So ito na po yung reaction na nangyayari kapag nagsama-sama po lahat yung ating component ng fire. Pag napansin po natin dun sa definitions ng each definitions sa elements ng fire, nandun po yung combustion or supports the combustion, kunana niya. So it means, pag wala ang isa sa component ng fire, hindi po, mamiminimise po natin yung production or fire, or even po, wala tayong ma-produce na fire. So ang fire po ba nakakatulong or hindi? So fire can be friendly or industrial fire. Ang friendly fire is that fire that help us on our daily living. So ang fire po is meron po din siyang naibibigay na good sa atin. Ang friendly fire po ay ang apoy na ginagamit natin to normalize our body temperature during cold weather and also to cook our food for our daily living. So meron po tayong destructive fire. Ito yung ferocious fire that seek to destroy lives and properties. Kailan po nagiging destructive ang fire? Kapag ito po ay napabayaan po natin. So we have common causes of fire. Unattended cooking o mga napabayaang lutuin. Unplugged appliances and chargers not in use o mga napabayaang nakasaksak na mga appliances at chargers na hindi ginagamit. Unsupervised children while playing, mga batang napabayaan habang naglalaro. Hindi po natin alam, baka apoy na po yung kanilang nilalaro. And then electrical overloading, unattended burning candles o mga napabayaang nakasinding kandila. Leak LPG regulator, hoses o mga tumatagas na regulator ng hose ng mga LPG.
damaged appliances o mga sirang kagamitan sa bahay. And last is the improper disposal of cigarette butts o mga maling pagtapon ng mga upos ng mga gamit na sigarilyo. So, how can we prevent these fires? In terms of cigarette and matches, never smoke in bed. Sabihan po natin sila tatay, lalo na po pag sila ay nakainom and then nag-i-smoke po sila sa bed at nakaligtaan, nakatulugan, it will be the cause of fire. Do not throw cigar and cigarette butts into waste basket, and always have an ashtray available in your home. Crush your cigarette and cigarette stubs thoroughly before discarding them. So, sakbay tayo before po natin itapon yung mga upos ng sigarilyo natin. Siguraduhin po natin na patay na po yung apoy doon sa cigarette butt. Sa kitchen fires naman po, keep your heat. Producing appliances clean, old food particles and greasy build-up can ignite. So kailangan po nating panatilihin na malinis ang ating lutuan. And don't leave the stove while cooking. Ito po yung madalas na nagiging cause po ng mga sunog sa atin. Lagi po nating napapabayaan yung mga niluluto nating mga pagkain or yung food natin. Always turn off the stove after cooking. A pot holder near a hot burner is a fire hazard. So wag po natin ilagay yung pot holder or iwasan po nating mag-iwan or maglagay ng pot holder malapit dun sa pinaglulutuan natin. And don't keep or store any flammable substances in your kitchen. Wag po mag-store ng flammable like kerosene, mga pinta. Bawal po kasi pwede po yun cause ng fire. Make sure that the valves are closed when you are not using the gas range. Keep the stove at least a foot away from any surrounding combustible walls or siding. When a leak is detected in your gas range or stove, have it repaired or replace it immediately. So pag hindi na po natin ginagamit yung LPG tank natin, i-close po natin yung valve, and then if may ma-detect po tayong leak or sira na po sa hose natin, ang PV hose, i-replace na po natin siya immediately. Another is unplug the appliances after use. After po natin gamitin yung mga appliances, tanggalin po natin yung mga saksakan, or pag hindi po natin sila ginagamit, wag pong hayaan na nakasaksak lang. And avoid octopus connection. Iwasan po natin yung sanga-sanga na saksakan. Kasi po pag ito nag-overloading, magkakause po ng short circuit and it will be the cause of fire. Precautions naman po sa mga children. Keep matches away from children. So ilagay po natin yung mga matches sa hindi po nila maabot, and wag po natin silang hayaang maglaro ng apoy. Never leave children unattended or locked up in the house. Allow only mature and dependable companion to stay with them while you're away. So pag may pupuntahan po tayo at walang magbabantay po sa mga anak natin, wag po natin silang iiwan sa bahay, at lalong-lalo na wag po natin ilalak yung bahay. At kung maaari, iiwan lang po natin sila dun sa mga matured enough. Kung ang anak mo is 5 years old lang at si Adi niya ay 2 years old, so wag po natin hahayaan na silang dalawa lang po. So, paano po natin ma-extinguish ang fire? Meron po tayong basic extinguishing method. Meron po tayong paraan ng pag-aapula ng apoy. First method is the cooling. One of the most common methods of extinguishment is cooling with water. This process depends on reducing the temperature of a fuel to a point where it does not produce sufficient vapor. So sa cooling po, ano po ang ginagawa natin doon? It is the reduction of the temperature. Ano po yung tinatanggal nating component po ng fire? It is the heat. Second method is the starvation. Removing the fuel source effectively extinguishes some fires. The fuel source may be removed by stopping the flow of liquid
or gaseous fuel, the removing solid in the path of a fire. Ito naman po yung removal of fuel. So yung pagtanggal po natin ng component na fuel para ma-minimize or maapula po natin yung apoy. And the third method is smothering. Reducing the oxygen available to the combustion process reduces a fire's growth and may totally extinguish it over time. So ano po ang ina-exclude natin dito? Ang smothering is the exclusion of oxygen. Tinatanggal po natin yung component ng fire na oxygen. In its simplest form, this method is used to extinguish cooking stoves fires when a cover is placed over a pan or burning food. So one of the example po dito sa smothering is kapag nagluluto po tayo, and then dun sa palayok po, di ba, agpiprito tayo, pag yung palayok sumiklab, nagkaroon ng apoy, so ano po ang gagawin natin? Through this method, smothering, kukuha lang po tayo ng pantakip, and then takpan po natin yung sumiklab na apoy dun sa palayok. Yun po, mawawala. Pag nawala po yung oxygen, mamamatay po yung apoy. And the last method is the chemical flame inhibition. Extinguishing agents such as some dry chemicals and halogenated agents interrupt the combustion reaction and stop flaming. This method of extinguishment is effective on gas and liquid fuels because they must flame to burn. So sa chemical inhibition, ito po yung pag-inhibit natin ng last component ng fire, which is the inhibition of chemical reaction or the chain reaction. So ano po ang ginagamit natin dito? We have to use chemical or halogenated agents. Sabi niya, yun po yung ating fire extinguisher. So what to do in case of fire? Ano po? So what to do in case of fire? Ano po ang dapat natin gawin in case of fire? Remember po yung word na safety. S stands for sound alarm. Shout as loud as you can. So ano, at susunog po, didibalay tayo, agpukaw tayo para po makahingi po tayo ng help. And then advise the fire station. Give the following information. What is burning? Kung ano po yung nasusunog. Exact location of the fire. Kung saan po matatagpuan yung sunog. At kung maaari po, magbigay po tayo ng landmark para po mas mabilis na mahanap yung location. And then wag po natin kakalimutan na ibigay yung name ng caller kung sino po yung tumawag sa fire station. At ang pinaka-importante po sa lahat, dapat alam po natin kung ano yung hotline number ng fire station. Kasi paano po tayo makakatawag sa fire station kung hindi po natin alam yung hotline number po natin. F is fight the fire. Use all available firefighting equipment. Water. When in doubt, leave the firefighting to the professionals. So, paano po natin i-fight yung fire? Pwede po tayong gumamit ng water or ng fire extinguisher. Pero pag hindi po natin alam kung paano gagamitin ang fire extinguisher, leave it to the professionals. Ibigay na lang po natin dun sa may nakakaalam at umalis na po tayo doon sa location ng fire. E is evacuate the area. During evacuation, secure the family members and important documents. Pero po, yung lagi nating tatandaan na kapag nagkaroon na po ng sunog at nakalabas na po tayo at may naiwan tayong important documents man sa loob ng ating bahay, iwasan po natin or wag na po tayong bumalik pa sa loob. Kasi po, pwede po tayong matrap at maaaring hindi na po tayo makalabas. Ang pinaka-importante po sa lahat, dapat alam po natin kung saan yung lalabasan natin, and that is the exit. And then tell others, tell your neighbors and other people around about the fire. So ito na po yung pinakamahalagang participation po ng mga chismosa sa ating barangay. Di ba po, sila yung magkakalat po na padamag dan ni Kastoy, napuuran. So meron din po silang magandang naidulot sa part na iyon kasi
mapanday ibagat ti tattao nga si kayo ket napuuran para makapag provide din po sila ng help po sa inyo. And then you get clear. Secure your family to a safe place away from the fire to avoid injuries. Para po ma-avoid natin ang further injuries, lumayo na po tayo doon sa nasusunog na bahay. Ano po yung mga dapat gawin kapag nasunog ang inyong damit? Remember po yung stop, drop, and roll. Stop, don't run. This will only make the fire worse. Drop, get down on the floor. Roll over, this will put the flames out. So bakit po mahalaga ang stop, drop, and roll? Ano po yung benefit nito? Kasi po mostly na yung mali na ginagawa natin pag, for example, nasunog yung damit natin, tinatanggal po natin, usubon tayo. So mali po yun. Nag-a-add lang po tayo ng injury or burn sa ating katawan kasi yung sunog dun sa damit natin pwede siyang madikit sa ating mukha or other parts na ating katawan. So ang gagawin po natin yung stop, drop, and roll para mapatay po yung apoy. Paano gamitin ang fire extinguisher? So paano po natin gagamitin ang fire extinguisher? Tandaan po natin ang salitang pass. P is pull the pin. Ang fire extinguisher po kasi meron siyang pin yan. Ito po yung nagsisilbing lock po doon sa fire extinguisher. Kung hindi po natin tatanggalin yung pin, hindi po natin siya mapre-press. And then A is aim at the base of the fire. Dapat po pag paggamit po ng fire extinguisher, ang punteriya po natin is doon po mismo sa base ng fire kasi po ang pag tinututukan natin doon sa taas ng apoy, hindi po natin mapapatay yung apoy. So kailangan doon po mismo sa base ng fire, yung mismong nasusunog na bagay. And then squeeze the handle. I-press po natin yung handle para po mailabas yung chemical na nasa loob ng fire extinguisher. Tapos sweep natin side by side. Pero po kailan po ba natin ginagamit ang fire extinguisher? Ang fire extinguisher is parang first aid lang po natin yan sa sunog. Ginagamit lang po natin siya kapag maliit pa yung sunog. Pag malaki na po yung sunog, hindi na po natin pwedeng gamitin ang fire extinguisher. So tandaan, sa paggamit ng fire extinguisher, wag tatalikuran ang nasusunog na bagay kahit alam mong patay na ang apoy. Bakit po? Kasi yung apoy is pwede po siyang mag-rekindle or pwedeng sumiklab ulit. Kaya wag po natin tatalikuran agad. Help prevent fire because fire ignorance ruins no one. Ruins everyone. In case of emergency, call 0917-801-6916. Ito po yung hotline number ng Gattaran Fire Station. So tapos na po yung first part ng ating lecture and now we'll then proceed to our fire safety lecture. Sa first group. Safety.
Yan natin earphone lang. Mic up. Mag-proceed na po tayo sa ating first aid lecture. So what is first aid? Ano po ang first aid? First aid is an immediate care given to a person who has been injured or suddenly taken ill. It includes self-help and home care if medical assistance is not available or delayed. So ang first aid po is ito yung paunang lunas. Sa definition, sabi niya, it is an immediate care. So ito yung agarang protection or agarang pagbibigay ng assistance sa victim. Roles and responsibilities of the first aider. So ano nga po ba ang ating role and responsibilities bilang first aider? Bridge that fills the gap between the victim and the physician. Gain access to the victim. Determine any threats to patient life. And then provide needed care for the patient. So habang wala pa po yung physician, tayo bilang first aider, tayo po muna yung mag-a-assist dun sa victim. Gain access kung paano po natin malalapitan o mapupuntahan yung victim. And then determine any threats to patient's life. Dito po yung gagawin na natin yung assessment kung ano po ba ang nangyari dun sa victim, ano po ba ang kailangan niyang tulong. And then if na-assess na po natin kung anong nangyari, anong sitwasyon po, we'll now then provide needed care for the patient. Ibigay na po natin yung ating paunang lunas kung anong treatment po ang kailangan sa victim. Pero bago po ang lahat nun, kailangan po natin na siguraduhin at ang pinaka-importante po sa lahat is i-ensure po natin yung safety po natin na first aider. Kapag po dumating na yung medical assistance or yung physician o doctor, bale, i-assist na lang po natin sila. And record all finding and care given to the patient. Bakit po mahalagang i-record lahat ng finding at lahat po ng ginawa sa patient? Kasi po pag ito na-transfer na po sa hospital, ang hospital magtatanong po sa inyo ano ang ginawa nyo, ano ang nakita nyo sa victim, anong nangyari. Ito po kasi yung pinaka-importante sa hospital. Kapag nag-turnover ka po sa kanila, kailangan po natin ng documentation. So ano po yung objective of first aid? Ano po ba yung goal natin at bakit po nagbibigay tayo ng first aid? First po is to alleviate suffering. Ano po ang alleviate suffering? Ito po yung i-minimize natin yung pain po ng victim. And then to prevent added further injury or danger para po hindi na po madagdagan yung injury ng victim. And last is to prolong life. To prolong life means to save life. What are the characteristics of a good first aider? Ano nga po ba yung characteristics or yung mga katangian po ng isang good first aider? So first po is being gentle, should not cause pain. Maingat po dapat tayo, hindi po tayo nagko-cause ng pain dun sa victim. And then resourceful. Resourceful should make the best use of things at hand. Dapat po madiskarte po tayo dito. Kasi po when we are giving first aid dun sa location, hindi po natin alam kung available po ba lahat ng bagay na kakailanganin natin. So kailangan po natin maging resourceful or kailangan natin gumawa ng paraan. Third is being observant. Should notice all signs. Dito po, kailangan natin yung assessment. Kailangan ma-assess natin, makita natin kung ano yung nangyari sa victim. Fourth is tactful. Should not alarm the victim. Dapat po, pag nag-attend po tayo dun sa victim, wag po tayong mag-panic. Kailangan kalma lang po tayo para hindi po ma-alarm yung victim. And then empathetic. Should be comforting. We have to comfort the victim.
Ano po yung laman ng ating first aid kit? So yung first aid kit, ito po yung laging dala-dala ng mga first aider. Ang laman po ng ating mga first aid kit, usually common is yung Gattaran, alcohol, micropore, bandages, scissor, ghost pad, ano pa ba? Yun po. Yun po yung mga karaniwang mostly na ginagamit po sa pagbibigay po ng first aid. Commonly used in first aid. Ito po yung madalas po na ginagamit natin sa pagbibigay ng first aid. Elastic bandage, triangular bandage, slings, spine board, and dressing. Para saan po ito? Ano po ba usually yung mga nire-rescue natin? Anong nangyayari? Di ba mga wounds and fractures. So kailangan po natin yung mga bandages, slings, yung dressing, and yung spine board is ginagamit po natin siya to carry the victim pag transfer po natin siya. Next po is wound. So we have two types of wound. First is the open wound, type of injury in which skin is torn, cut, or punctured. And then closed wound. Ang closed wound naman po, ito yung blunt force trauma causes contusion. So sa open wound po, nagkakaroon po tayo ng break sa continuity ng skin. And sa closed wound, wala pong sugat. Yun po ang difference ng open and closed. Ito po yung mga kinds ng open wound. First is abrasion or gasgas. Second is laceration or cut. And then third is puncture, yung mga natusok po. So ito po yung mga kinds, mga examples po ng ating open wound. Meron pong break sa continuity ng skin. Sa closed wound naman po, ito yung contusion, yung mga lumitum. Kasi yung blood namuo na lang po doon sa loob ng skin kasi hindi po makalabas. Dahil nga po closed wound, walang break po sa skin. So ano po yung ating mga first aid to wounds? We have to control bleeding or blood loss. So paano po natin i-control ang bleeding or blood loss? First is compression bandages. Paano po natin ginagawa ang compression bandages? Ito po yung mga pinagpatong-patong na ghost pad or pag wala naman po tayong ghost pad, pwede po natin gamitin ang clean cloth. Pagpatong-patungin lang po natin. And then, tie po natin, tie wrap po natin yung clean cloth or yung ghost pad. Pero sa pag-tie po natin, kailangan po natin na hindi masyadong mahigpit. I-check po natin yung tie wrap po natin, yung part na tie wrap kung masyado nang malamig yung kamay, kung example sa kamay po, at pag pinali natin, i-check po natin yung capillary refills test. Doon sa may pupo po, pag nangingitim na po yan, or kapag nanlalamig na po yung kamay po, ibig po sabihin, hindi na po normal yung pagdaloy ng dugo, masyadong mahigpit. So, kailangan po nating i-loosen. And then, apply pressure. Apply pressure po, kailangan po nating idiin para po may stop yung bleeding. Tapos, and then, elevate. Bakit po elevate? Meron po tayong mga points of yung sa mga pulses po natin, di ba doon po yung may mga talagang pulses ng extreme blood flow natin. So pag kunwari may mga points po tayo ng mga pulses kung sa kamay po, sa brachial, sa axillary, sa temporal, ganun po. Pag sa kamay, sa may brachial, so pag may sugat sa kamay, kailangan mo po siyang i-elevate, mas mababa po yung point po ng ating pulse para po ma-stop yung ma-stop po natin or ma-control po natin yung bleeding. And another way to prevent is to prevent infection.
Paano po natin ma-prevent ang infection? Clean the wound with betadine at wag po na kung ano-ano po ang mga pinaglalagay natin kasi meron po yung mga nagsasabi na sa wound daw po mas mabilis daw po mag-heal paglalagyan ng toothpaste, ng coffee at kung ano-ano pa. So wag po natin gawin yun. Kasi po mas lalo lang po tayong nagbibigay po ng infection dun sa wound kasi yung mga nilalagay po natin is irritant po. So yung gagawin lang po natin, clean with water, clean with betadine, and then cover with clean cloth. Ang wound po ba nakakamatay? Yes po, pero hindi po mismo yung wound. So ano po yung nagiging causes kung bakit namamatay ang mga tao dahil sa wound? Yun po yung effect po nung uncontrolled blood loss. Kasi pag masyado na po tayong nauubusan ng dugo, that is the one cause bakit namamatay na po yung tao, nagkakaroon ng tinatawag na hypovolemic shock. And then, pag hindi po natin na clean ng mabuti yung wound, that will cause infection, kaya yan po yung another cause ng death sa tao na may wound. Kaya po nakakamatay ang wound. Hindi po natin i-underestimate. Bakit lang deta nga sugat? Wag po ganun kasi hindi po natin alam kung ano ang magiging cause and effect po. So dito po sa first aid topic, this will be the part na pinaka-importante po sa lahat. At ito po yung tinatawag na CPR or the cardiopulmonary resuscitation. Ano nga po ba ang CPR? So CPR or cardiopulmonary resuscitation is a life-saving technique useful in many emergencies, including a heart attack or near drowning, in which someone's breathing or heartbeat has stopped. It consists of the use of chest compression and rescue breathing to maintain circulatory flow and oxygenation. Sa ano po yung dalawang system po na pinakamahalaga sa ating katawan na naaapektuhan po dito. So, from the word cardio, which is the heart po, and pulmo is the lungs. Bakit nga ba po ginagawa ang CPR? Ang CPR po kasi kapag po ang tao nag-stop po yung heart niya, nag-stop breathing, wala na pong beat yung heart niya, wala na pong circulation doon. At hindi na po dumadaloy ang oxygenated blood or oxygen natin sa ating brain. At kapag po nagkaroon po tayo ng lack of oxygenated blood or ng oxygen sa ating brain, it will cause damage. In only few minutes, a person can die, may die. Sa 4 minutes po, sa 4 minutes po na walang supply ng oxygen sa ating brain, magiging permanent na po yung damage ng ating brain. And within 8 minutes to 10 minutes, that will cause death na po. Pag walang supply ng oxygen sa 8 minutes to 10 minutes, walang supply ng oxygen sa ating brain, maaari na pong mamatay yung tao. Kaya po natin ginagawa yung CPR kasi by doing po yung CPR, tayo po yung pansamantala na nagsisilbing nagpapamove doon sa heartbeat ng pasyente. So kailangan po natin gawin yung CPR until treatment can restore the normal rhythm or normal beat po ng heart ng patient. So, paano po yung process ng CPR? CPR is as easy as CAB. So, ano yung CAB? Bali, ito lang po yung acronym na tinatandaan po natin. Ito po yung acronym na ginagamit natin para po mas mabilis nating matandaan kung ano po yung step-by-step process in performing CPR.
So, C stands for compression, E is for airway, and B is for breathing. So before we start doing the CPR, ang first po natin gagawin is to check for any danger. For example po, meron po tayong victim sa daan. So kailangan po na muna natin i-check or i-size up. Kailangan po natin i-ensure yung safety po ng patient. Pag nasa gitna po ng daan yung patient, so the environment is not safe. So we have to secure the patient. Kailangan po muna natin siyang ipagilid sa kalsada. And then, check for the response. If the person is conscious or unconscious. Baka po may nakita tayong nakahilata sa gilid ng kalsada, bigla na lang po natin i-CPR. So, hindi po yun yung proper thing to do. Ang first po natin gawin is check if conscious or unconscious yung patient, ay yung victim, di ba? Kasi nakahiga lang sa kalsada, hindi po natin alam, baka lasing lang po pala yan. Kaya, kailangan po natin siyang i-tap or shake sa shoulder. Sir, are you okay? Ganon. Pag walang response, no response, yung victim is unconscious. And then, send for help. Pag wala nang response ng victim, unconscious, kailangan na po nating tumawag sa emergency hotline 911 or rescue or hospital para po mag-send po sila ng ambulance for help. Before doing the compression, as the first part of the process of the CPR, kailangan po muna nating i-assess yung victim. Kailangan po natin i-assess yung victim. So yung tab po kanina, ito yung process ng CPR. And then, in doing the assessment naman po sa victim natin, tandaan naman po natin yung ABC. Kasi ang A stands for airway, B is for breathing, and C is for circulation. So ang first po natin chine-check is yung airway. So, i-check po natin yung mouth, look inside for foreign object. Baka may nakabara lang po dyan or na-choke po pala yung patient. And then, check for, next is B, breathing. Look, listen, and feel. Look po, tingnan po natin yung rise and fall ng chest nila kung humihinga. And then, listen and feel for breathing. Idikit po natin yung ating tenga doon sa ilong po ng victim para po marinig at maramdaman po natin kung may lumalabas po na hangin sa kanyang ilong. And then C is circulation. Kailangan po natin i-check yung circulation. Paano po natin i-check yung circulation ng victim? Dito po, may pulso po tayo dito sa may leeg. Hello po, okay na po. Medyo nawala po kasi nawawala po yung ating internet connection. Pasensya na po. Let us continue. Nasaan na ba ako kanina? Nawala na po ako. Saan na tayo, no? Ayun po. Sa tab po, pag after na po natin na-check yung, nag-assess na po tayo sa victim, no response, no breathing, no circulation. Let's now then perform po yung ating CPR. So sabi dito, CPR is as easy as CAB. So ano po ang first step doing the CPR? Ito po yung compression. Compression is, why po? Bakit po natin ginagawa yung compression? Para po ma-restore po natin yung blood circulation. Paano po ginagawa ang compression? Kailangan po nating ilay or ilagay, pahiga yung victim sa
plain and firm po na surface. And then, yung hand po natin, dun po sa heel po ng hand natin, ito po yung ipapatong natin sa center of the chest of the victim. Kung ano po yung dominant hand mo, kung right-handed ka, ito po yung nasa loob. And then yung non-dominant hand mo, yung non-dominant hand mo po ang nasa loob, and then yung dominant hand mo po, place mo po over the top of the other, and then interlock po. Ilock mo po siya. Tapos ilagay mo po yung heel of the palm dun mismo sa center of the chest po ng victim natin. And then, push po tayo, magko-compression. Doon na po tayo mag-start ng compression. So, paano po ang pag-compress natin? Kapag nagko-compress na po tayo, dapat naka-straight lang po yung arm natin at wag po natin elbow, kasi hindi ka po nakakapagbigay ng enough compression po ganun. So kapag nagbigay ka po ng compression, dapat straight lang yung arm mo, and then wag i-flex yung elbow, at dapat the weight po ng upper body natin ang ibigay natin while compressing and pushing the chest of the victim. So ilang compression po ang ating kailangang ibigay? Sa isang cycle po, meron po tayong 30 compression at dapat po kalalim. Approximately po 2 inches deep po yung pag-press po natin. So mag-count po tayo, 1, 1001, 1002, 1003. Pero yung pag-push po natin, parang sinasabayan pa rin po yun natin yung rhythm po ng heart. Hindi po tayo push lang ng push. So pagkatapos po ng 30 compression, we'll now then check the airway. Paano po natin i-check yung airway? I-open po natin yung mouth niya. Bakit po natin sine-check ang airway? Baka po meron dyan vomitus or may object lang sa loob ng bunganga niya. At kailangan nating i-swipe yun using our finger para po matanggal. While checking po the airway, meron po tayong ginagamit, tinatawag na head tilt chin lift maneuver. Ito po yun. Sinusupport po natin yung hand mo sa forehead niya, tapos tutulak palikod yung ulo, and then using the other hand, i-support po natin yung lift, yung chin. Kaya po tinatawag na head tilt and chin lift. Nabubulol na po ako. Head tilt, chin lift maneuver. And then, after checking po ng airway, pupunta na po tayo sa breathing. Paano po ang ginagawa natin dito sa breathing? So, tayo po yung mag-breathe po para sa tao. Di ba po nag-stop yung breathing ng tao, so hindi na po nako-function yung lungs niya. Kaya kailangan po natin siyang bugahan o i-blow po natin siya. Paano po natin ginagawa yon? Ito po yung tinatawag na mouth-to-mouth resuscitation. So, breathing. Yan po. I-head tilt, chin lift natin siya. And then, ang hirap mag-explain na hindi ko na gagawa yung demonstration. Yan, i-head tilt, chin lift na. And then, pag nag-head tilt, chin lift ka, sabay, yung naka-head tilt dito mo, ipipinch mo yung nose niya. And then, put your mouth sa mouth niya and then blow. Meron po tayong, sa isang cycle po ng doing the CPR is meron po tayong, we have to give 2 rescue breaths. Yung first breath, pero habang po nagbibigay, hindi po sabay yun na, breath po muna. And then while doing while giving the breath, kailangan mo pong siguraduhin na yung blow mo po sa kanya na hangin
is enough po. Paano mo po malalaman kung enough po yung air na gilive in mo po dun sa victim? So upon blowing, mapapansin mo po dapat yung pag-rise and fall ng kanyang chest. Kapag hindi po yan nag-rise and fall yung chest niya when you are blowing, ibig sabihin hindi po enough yung air na binibigay mo sa kanya, or either meron pong nakabara sa kanyang bunganga kaya po hindi po makapasok yung hangin na binibigay mo. Tapos uulitin mo, magbigay ka pa ulit ng isang blow. Kapag wala pa rin, and then check ulit for the response ng victim. Kung wala pa rin po siyang airway, wala pa rin breathing, wala pa rin circulation, then repeat po yung CPR. Ganun pa rin po. Kailangan pa rin po nating mag-compress na naman ng 30 compression and then 2 breaths. So ang CPR po, sa 1 cycle, meron pa tayong 30 compression and 2 rescue breaths. Kailan po tayo mag-i-stop ng pagbibigay ng CPR? Pag natapos na po natin yung usually po ang normal dyan or minimum po na pagbibigay ng CPR sa isang first aider is nasa 5 cycles. So 5 cycles po. So sa 5 cycles na pagbibigay mo po lang CPR, malamang exhausted po na po dyan. Hindi na po maganda yung performance mo. So kailangan mo na po i-stop ang CPR at magpa-substitute ka na po. Or kailan po ulit i-stop ang CPR kapag nandyan na po yung help ng advanced professional or pag nandyan na po yung ambulance. And another thing, kailangan nang i-stop ang CPR kapag wala na po, na-dead na po yung victim natin. Sa atin pong mga pero pag naka-recover naman po yung patient, paano po natin after po ng recovery, pag for example, sabihin natin after ng compression, after ng rescue breath, pag natapos natin yung CPR at na-recover natin yung victim, kailangan po natin siyang i-place into recovery position. Bale, ganito po yung itsura ng recovery position. Parang side-lying position lang po siya. So, may question po ako na lang po yung magpe-question. No? Pag hindi po kayo trained CPR, pwede pa rin po ba kayong magbigay ng or mag-perform ng CPR? So, ang sagot ko po, if you are not trained CPR, meron po tayong sinasabi or tinatawag na hands-only CPR. Yun po yung pure compression lang. Pure compression lang po, yung pagpapump lang po natin dun sa chest ng victim. Wala pong rescue breaths dun. So ilang pump po ang kailangan natin? Sa 1 minute, kailangan po natin makapag-pump ng approximately 100 to 120 compressions po kapag hand-only CPR lang po ang gagamitin natin. At kailan pa po natin ginagamit ang only hand CPR? Kapag ayaw po nating i-perform ang mouth-to-mouth resuscitation or rescue breathing. So if you are not trained CPR, pwede ka pa rin po bang mag-CPR? Yes po. Kasi po, it's far better to do something than to do nothing at all. Doing something and doing nothing could be someone's life. And that ends po our lecture and thank you. Sana po may natutunan po kayo. Okay na po? Ay, may po tayo. Tayo pala. Awan mo. Ma'am, taga saan ka po? Sorry, sir. Kindly repeat po. Pardon po, sir. All right, ma'am. Thank you so much for your nice presentation with regards to the fire prevention and the first aid. It's very clear that we are amazed because the topics are very interesting and engaging, which is suited to our time, this time of pandemic. And it is also one way to increase our awareness with regard to the fire and
first aid. My dear students, I ask you to message your question in our chat box because I will be reading your question. Thank you. So as of this moment, I don't see any question from you from the chat box. Wala po akong nababasang question sa chat box. Parang Ayaw po nilang mag-question, sir. may I ask again our students? Question? Wala. Yes po, sir. Sorry po, paano na lang po yung Okay. question? Yung question po galing po kay Princess Damog. Opo. Do wounds or infections affect the mental health of a person? The present situation happens. In connection po sa present situation po natin, so meaning po yung meaning po sa nangyayari sa COVID po ngayon. So no po sir, wala naman pong effect yung infection po ng wound po natin with regards po sa COVID. Kaso lang po pag nagkaroon po tayo ng infection sa wound po, no, pwede pong magkakaroon ng effect po sa ating mental through yung tinatawag po natin na tetanus po, di ba? Doon po Yes. nagkakaroon po ng effect infection sa ating mental, pero po with regards po sa situation po natin na in connection to COVID, wala pong kinalaman po yung wound po doon, sir. Exactly po, ma'am. Okay. Thank you so much, ma'am. Very nice answer po. I have here another question coming from Kate Hyacinth. Ma'am, paano po kung mouth-to-mouth CPR, positive po yung patient? Opo. Yun nga po, sir, yung isang, hindi ko po kasi nabanggit kanina, no? Pero kapag po, sabi ko po na pag ayaw po natin gamitin ang rescue breathing or yung mouth-to-mouth, kasi meron nga pong mga instances po na ganun na meron just in case may mga nakakahawang sakit po yung victim natin, wag na po nating igawin yung mouth-to-mouth resuscitation. Kaya nga po meron po lahat ng victim po sa loob ng bahay. Kasi po kaming mga firefighters po, no, hindi lang naman po ang training po namin, hindi lang po doon sa pag-apula ng apoy, but to save lives din po. Kaya nga po, Yes. BFP is to save life and properties po. Okay, that is the motto of the Bureau of Fire Yes Protection, to po. save life and Opo, protect. sir. Okay And po? opo, sir. Yes po, ma'am. Jimwell, I think we also considered different ways or different measures to avoid the fire at home. So kailangan natin check din natin yung environment para masarap yung tulog po natin. Paki-check po natin lahat yung appliances, Opo, yung kaya nga po environment kanina natin. yung Baka meron po mamaya may yung fire safety measures po tayo para ma-prevent Yes po po, natin ma'am. yung So, occurrence of fires po. Yes, ma'am. All right. Thank you so much, ma'am. We have another question from Justin Felipe. Ma'am, effective po ba yung buhangin sa pagpigil ng apoy? Ano po, depende po sa kalaki po ng fire. Yun po yung first na factor po doon. Parang let's say na yung buhangin po is, for example, doon po sa fire extinguisher, kasi ang laman po ng fire extinguisher is chemical. So in replacement po doon sa chemical na laman po ng fire extinguisher is yung buhangin. So pwede pong bitin, kaso sa mga small po lang na apoy na bagay. Hindi po natin kayang iapula ang fire through using sand po kapag malaki na po yung fire. Okay, ma'am. So depende po sa amount of Opo. volume ng apoy. Yes na, po. minimal po yung apoy, pwede naman po siguro po ito, ma'am. One way to prepare. Opo. Okay, Yes po, thank sir. you so much, ma'am. Wensley Pamintuan. Ma'am, may posibilidad na mapatay po yung apoy kapag yung LPG ng gas ang masusunog? Alin po yung, can you repeat po, sir? The question goes this way, may posibilidad ba na mapatay yung apoy kapag yung LPG ng gas ang susunog? Ano po, miss,
Kasi po, yun po talaga yung nagko-cause ng fire po doon sa, hindi naman po yung mismong tangke ang nasusunog yun, sir. Yung LPG po talaga, yung, di ba Yes. nga po meron tayong, kanina, meron po tayong pangalan nito, yung types of fuel po. So yung LPG Yes, po, ma'am. siya yung fuel po na nasusunog po. Kailangan, kaso kapag yung, for example po, no, yung LPG natin, pag nag-leak po yan, at pag may nagsindi, or for example po sa loob ng bahay, naka-close po lahat yung bintana, door po natin sa bahay, and then naiwan po natin yung LPG na naka-open, so nag-leak na yung LPG. So pagpasok mo ng bahay, naamoy mo yung LPG. Ano po ang gagawin mo? Wag ka pong agad-agad na mag-o-open po, mag-switch on po ng light. Kasi po, doon po siya pwedeng magkaroon ng reaction. Di ba nga po kanina, hindi po tayo makakapag-create ng fire kung wala pong, sabi ko po kanina, wala pong support ng combustion reaction doon sa mga elements po ng fire. So kapag nag-leak na po yung LPG natin at meron na, so yung parang yung switch mo yung ilaw, yung nag-spark siya at nahigop yun ng LPG, yun po, doon na po tayo nakakapag-create ng fire. So, Ano definitely po ang galing dapat po sa nating kuhan fuel. po, sir? No? Opo, sa fuel po yun. So kapag for safety measures po regarding po that matter, so kailangan po natin pag ganun na po yung cases, ang gawin lang po natin, i-open po natin yung mga bintana, yung door, and then hayaan po natin na sumingaw po yung may lumabas yung LPG sa labas ng bahay. Kailangan po natin ng ventilation. Mas bleed ako sa English ni Manning ah. Okay, my dear students, going pa lang si ma'am na nag-explain, paki-off po muna yung microphone niya. Ma'am, are you done na po, ma'am? Opo, yes. Po palang ma-damage dito pag nag-perform po tayo ng CPR, at hindi po natin alam na baka po may fracture po yung ating rib. So yun po yung pwede nating ma-damage. Hindi po natin madadamage directly yung heart or any internal organs po sa behind po sa loob po ng ribs natin, pero through po yung fractured ribs, at pag po na-push natin yung fractured ribs at yun po yung naitusok sa heart or lungs po natin, doon na po natin madadamage yung heart, pero hindi po mismo sa doon sa pagpe-perform ng CPR po. Wala na yata connection, sir. Wala naman si pero. Okay na po, nawala na. Wala na sila. Wala naman na po. Mic check. Or tayo ang nawalan ng connection. Shucks mo. Check. Pangig mo lang. Sa one time. Hello po. Wala, sir. No, sir. Narinig niyo kami? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Yes, sir. Yes, sir. So sa mga Yes sir, yes sir, gustong yes sir. mag-join sa BFP, ito na lang itanong niyo kay ma'am. Ano yung mga requirements para makapasok kayo sa PFP? Ayun na lang para sa kanila. So yun po yung question niyo po, no? Ano po makapasok sa BFP. So first po, kailangan po natin ng eligibility. Yun po yung unang-unang. Ito po yung unang-unang kailangan natin kasi maski po tayo ay bachelor's degree, college graduate po tayo, pag wala po tayong eligibility, hindi po tayo makakapag-apply po sa ating Bureau of Fire Protection. So kailangan po natin ng eligibility po muna. And then applicants must possess po the following qualification standards for
Fire Officer 1, which is A is citizen of the Philippines, a person with good moral character, must be a bachelor's degree holder. Yun po yung sinasabi ko na kailangan may eligibility. Meron din po tayong second level eligibility. Yun yung CS, sir, no? CS Prof. CS po. And then CS Prof po, and then must not be less than 21 years old. Kailangan po pag pumasok ka, dapat 21 years old ka na. And then hindi naman po pwedeng 30 years above. Pero meron po tayong yung sinasabi po nating age waiver. Pero ang age waiver is pwede lang po nating gamitin from age 31 to 35. Above 35, hindi na po tayo pwedeng mag-apply ng BFP. And then we must be at least 1.62 meters or 5'4" po para sa mga lalaki and 1.57 meters or 5'2" po for female sa mga babae. Pero so kagaya ko po na hindi po nagkaroon ng kapalaran na mabigyan ng mataas na height, meron din po tayong chance pa rin dahil pwede po tayong kumuha ng height waiver po. At saka must weigh not more or less than 5 kilograms from the standard weight corresponding. Yun yung BMI po natin to. Pero hindi naman po sila masyadong stricto dito kasi apan po naman sa training, if ever na makuha ka, doon naman po na ano natin yon, nababawasan na po natin yon, na-retain, matatanggal po lahat yung extra po sa ating mga katawan. And must not have been dishonorably discharged or dismissed for cause from previous employment, and must not have convicted. Dapat wala po tayong mga cases. Yun lang po, sir. Okay, maraming salamat po, ma'am. Any more Kapag may question po pala si sir dito, sir. How about daw po kapag may medical problems? Kasi po meron po tayong process of during sa application, nag-undergo po tayo ng process sa medical po natin. Doon pa lang po sa medical assessment po natin, pinagpapasa po kasi tayo ng mga ECG, ganun, mga laboratory results po natin. So pag once po na may findings doon na hindi po tayo pwede, may mga medical problems po tayo, so tanggal na po tayo agad doon sa screening po. okay po, ma'am. Yes po. So, there are more May questions pa po, sir? from our May question ako, ma'am. students. Sir, Yes po. Naging active na sila. Nag-participate na lahat. Yes po, meron pa po, sir? Kasi, based on the question kasi, ma'am, kailan kong i-screen yung mga questions. May mga common question na kaya madali namang sagutin, then Yes po. tingin ko na lang po yung mga questions. Yes po. I think I have a question from Kate. Kate, pwede ka na magtanong? chinat ko, sir. Kylie, take it away na lang. Paano pag nagpulis ka, sir, pero hindi ka nakapasa sa board? Pwede ka bang mag-BFP? Okay, Yasin, your question goes this way. Magpupulis ka pero hindi ka nakapasa sa board exam. Yun ba Yes, yung sir. question? Yes, sir. Tapos pwede ka bang pumunta sa BFP, sir? Okay, so you are now talking about the qualification for the entry sa BFP. Ma'am, masagot po ba natin ito, ma'am? Yes po, kasi po ang requirements or qualifications po natin sa pag-apply po sa police, sir, is the same lang po sa BFP, sir. So pag wala po kayong eligibility, hindi rin po kayo makapag-apply po sa PNP. Ganun din po sa amin.
Pasensya na ma'am, medyo umakyat na yung mga katanungan nila, hindi na po related dun sa topic na Sige, okay discuss lang po, ninyo. sir. So that is all. At least, kasi po kami nagkanda kami ng webinar because the HUMS is about the different profession. Ang HUMS strand po natin, pwede po sila maging sundalo, maging BFP, maging Sir, police. may So question yung po ako, sir. Okay, question? Question, please. Ano pong mas effective ng pagpatay ng apoy, sir? So your question is, what is the effective way Nagtuulan niya. para magpatay ng apoy? Sasagutin ko na po, sir. So, ang pinaka-mas effective po, no, sir, para wala po tayong papatayin na apoy, H2, oh. fire prevention pa rin Ano po ang mas pinaka-the effective best na po. pagpatay ng apoy? Pero, Okay, effective. ma'am? Prevention is better than, ano na ba yung ano natin? hindi cure kasi sa fire naman is than pressing. Sabi pala, prevention is better than suppression po. Pero po, pag nandyan na po yung fire, bale po, depende na naman po. Kapag maliit pa po yung fire, pwede pa rin po natin gamitin ang fire extinguisher kung meron po naman tayong fire extinguisher sa bahay. At kung wala naman po, kung maliit lang po yung apoy, meron po tayong tinatawag pala na blanketing. Kung kunwari po dun sa linuluto mo, no, nagkaroon po ng sunog dun sa mismong lutuan, huwag po magpanik. It's either i-close mo lang po yung valve or regulator ng LPG at yan po yung fire, unti-unti na po siyang mamatay. Pero kapag meron na pong fuel doon at meron nang nasusunog na bagay na nagiging cause na po ng fire, yun po yung tinatawag natin po na blanketing, no? Ang blanketing through the use of blanket or yung malaking, basta yung kaya pong takpan ng whole po na tela, yung apoy. So isawsaw lang po natin siya dun sa tubig and then i-cover po natin siya dun sa nasusunog na bagay. Pero pag malaking-malaki na po yung apoy, kailangan na po talaga ng tulong po ng ating fire truck po. Yes, ma'am. So thank you so much, ma'am. I think our students now are well learned. May humabol pa po, ma'am. This will be the last question, ma'am. Yes po, okay lang, sir. Ma'am, ano po ba dapat gagamitin na fire extinguisher na gugunot na outlet? Ano ang question mo dito, Mel? Okay. Ano po ba ang gagamitin na fire extinguisher pag nasusunog na outlet? Outlet, opo. Kasi po, no, meron pala po tayong mga classes of fire po. Yun po yung ABC. Yung A is yung mga bagay lang po na wooden, gano'n. B is yung sa liquid, and C yung sa gases, and K is sa mga electrical. So, ang sinasabi po ni Sir, yung sa outlet po, so magpo-fall po siya dun sa electrical fire. Ngayon po, ang ginagamit po na fire extinguisher po, yun doon po is yung yung madalas po na nakikita natin, yun po yung color red na tinatawag po natin na dry chemical po. Okay. ABC type dry chemical fire extinguisher po. Right. So, Melvin, you are now contented with the answer. Thank you so much. Okay, Right. po. So, I think it's all clear. And thank you so much, Ma'am Irene, for this wonderful Salamat day po. you offered to everyone, most especially to our attendees, our grade 12 students, HUMS, Darwin, and Aristotle. And on behalf of the Gattaran National High School Administration, headed by very own Principal Roger Yubuko, of course, the workshop coordinator, Alvin Ting, teacher ng Wisdom. Right, so
Our students, I hope that you have learned something about the topics discussed by our resource speaker. And please, all the topics, you need to apply it in reality. Hindi pwedeng hanggang knowledge level lang po tayo. It should be considered into application. The reality means that you have learned something, a lot. Okay? Malaking tulong ito para sa ating mga estudyante. This pandemic, that is also one way to help save your life. So magiging first aider na rin kayo later on and you will be called as a great hero. Hindi lang po ang mga taga-PNP, hindi lang po ang taga-PNP ang magiging hero. You can serve as a hero for our nation. So ma'am, I'm so very sorry, hindi po na complete ni Sir Jomar yung bigay ng naming award pa sa inyo. Ay, sige sir. Hindi pa problema yun. On behalf of the Calawagan-Daquel National High School, advance ko na lang po yung aking awarding. Yes po. Irene Tomas for her service as a resource speaker during the webinar on grade 12 Humanities and Social Sciences work immersion with the topic prevention and first aid conducted by the Work Immersion Committee Senior High School Department. Given this 26th day of April 2021, Calawagan-Daquel National High School, Gattaran, Cagayan. Signed, Principal to Roger Yubo. Ma'am, thank you so much, and I have learned a lot from you. And to the members of the BFP, first to your head po, maraming salamat po sa inyo. Thank you so much po, sir. And so, I would like to announce now that our webinar ends today. Sir Jomar, any more questions, reminders to our students? Wala na po, sir. So, thank you for the 40 participants of this webinar. Palakpakan. Thank you, guys. Thank you, sir. I love you. Okay, yung online quiz po natin, I will be sent here in your group chat. So that is 10 items quiz. So prepare this afternoon. Thank you so much. Ingat and God bless. I love you, guys. Sana all. Andre, condolence. Condolence. Bye. Condiments. Para ginanakan.